Nasa mga huling araw na tayo ng ating elimination round. Yes, ito po ang Day 18 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. At yan, we're about to witness another action-packed match up. This time, Palanas will go against the home team Placer. Pero bago po yan, pasalamatan po muna natin ang mayor ng Placer na walang iba kundi si Mayor Eusebio Dumuran Jr. Ayan, maraming salamat po Mayor at mga kasama mo sa Placer LGU. And yes, magandang gabi. Ako po si Kapa Morgan along with Coach Paul Sepe. Yes, magandang gabi partner at magandang gabi po sa lahat ng ating manonood sa laban ng Palanas at Placer. Itong Placer partner, wala pa rin katalo-talo dito sa ating ball game and sila ang top seed dito. At itong Palanas ay medyo inaalat dito sa ating liga. But again, tingnan natin kung makakabawi sila dito. But wag na natin patagalin at marami ng tao nandito. Mga taga-Placer, excited na para mapanood itong laban na ito. So, ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Ayan po ang magiting na tinig ng ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. And both teams now in the middle of the court para sa ating tip-off. Ito na si Ronnie Malindisa. At ang unang nakakuha ng possession ay itong home team na Placer. Medyo partner same shade. Oo, meron tayo dito. Medyo napaka-bright ditong color. Very identical. Identical dito. Pero yung mga naka-white shirts po, yung po yung mga taga Palanas. Samantalang ang mga taga Placer, itong sky blue. Ang both pantaas at itong pambaba nila. And both teams nagkaroon na ng opportunity to score pero wala pang nakakapuntos. At yun, wala pa rin. Rebound, Lampano for Team Palanas. Yes, partner. Speaking of Team Palanas, partner, nung nakaraang outing nila, medyo 7 lang yung linaro nitong Palanas kasi nga may mga other commitments itong mga players itong Palanas. But right now, nakikita na natin na medyo madami-dami sila dito ngayon. So I think 8 naman. 7, 8. So at least nadagdagan sila dito, partner. Tama. Dito sa ating ball game. At isa sa mga standout nila sa last outing nila, itong si Philip Pipito ay wala. Pero sa ngayon, kasama siya sa starting 5 ng Palanas. So tingnan natin kung ano magiging epekto niyan kontra dito sa home team at ang top seed ng District 3 na Placer. Eramis. Binigay kay Pipito. Pipito, long 2. Wala pa rin. Rebound, Racho to Endrina. Endrina will challenge
Tambago. And now, yun si Gallego short on that mid-range jumper. Pero they kept the possession. Long shot mula dito kay number 8. At yon, for the second try ay pasok nitong si Froilan Mangubat ang unang 2 puntos ng larong ito. And right now, Iramis for Palanas swings it to Iray Jr. And now Tambago, short on that one. Pero muntik nang masave sana nitong si Pipito para, to keep the ball going para sa mga taga-Palanas. Kaya lang, wala siyang napasahan doon, kundi hangin. Endrina open for 3. Wala. Rebound, Tambago. Ito, medyo nag-struggle dito yung dalawang kupunan with 7 minutes and 50 seconds remaining sa ating ball game. At Placer pa lang po ang nakakabuslo dito. Courtesy of Mangubat. Iray. Naagaw nitong si Endrina. And he finishes with a right hand using the glass. So unang puntos din yan nitong si Endrina dito sa larong ito. Pepito. And yes. First 2 points ni Pepito. Count that in for Palanas. At partner, for Team Placer naman, ito medyo kakaiba yung first 5 nila dito, no? Tama. Kasi nga nag-start tong si Gallego at si Endrina on the point. And so as itong si number 8, si Mangubat. Si Mangubat, nung last outing is wala ata ito doon sa kanilang lineup. Iramis acting as the point for Palanas. Iray against Mangubat. Balik kay Iray. Malakas ang tira. Nakuha ni Iramis ang bola. Nakita si Pipito sa ilalim at ayun. Nice shot mula kay Pipito. So far si Pipito pa lang ang umi-score dito sa Palanas. Yes, partner. Ito, horns play for Team Placer. Racho. Nabitawan na bola. It will be Palanas ball. So malalaki itong mga taga-Placer. Yes, partner. The likes of Botohan, Racho. At andyan pa si Bughaw, partner, na nasa upuan at si Brillo. Na medyo at also the big yung kanilang isang big guard na si Giselle Tarosa, partner. Tama. Talagang maganda pinapakita dito sa ating liga. But right now, yung nga sabi ko, this is the different starting lineup for Team Placer na nandito sa loob ngayon. Itong mga bigs ng Placer can only play inside the paint but can also shoot from the perimeter and even from the outside. Titingnan natin kung mag-contribute sila from the outside dito sa larong ito. Ito, 3 seconds violation on the part of Team Palanas on that sequence. So balik ang bola dito sa mga taga-Placer. Now it's Endrina bringing the ball down. Open na naman for 3. Ayan, mahilig din talaga ang batang ito na tumikada. Volume shooter ito. Pag nakita niyang libre siya, talagang titira at titira. Yes, partner. At yun nga, medyo hindi nagugustuhan ng coach yun ng mga taga-Placer, no? Kasi maaga yung tira na yun. Iramis, umikot, tumira, pumuntos. That's the first bucket for Edward Iramis. So lamang dito ng dalawa ang mga taga-Palanas. Endrina, binigay kay Mangubat. Mangubat, tumira ng 3, pasok. Oh no, that's a long 2. Nakaapak siya sa linya. 4 na puntos. Ito si Mangubat dito sa ating ball game. And ito naman si Pipito, meron na ding 4 yan. Itong si Iramis, merong 2 puntos. Now Racho bringing the ball down. Isa pa yan sa kagandahan ng mga bigs ng Placer kasi they can go coast to coast. Tingnan mo yun. Yes, partner. Oo. Sabi niya, hindi ako napapasahan. Ako naman mismo ang gagawa ng play para sa sarili ko. And now, Iramis to Pepito. Ngayon, nasa kay
Oops, that one will not fall from number 15 na si John Lampano. Endrina against Lampano. Dire-diretso na agaw ang bola. Now Pipito has the ball for Palanas. Binigay kay Lampano. Lampano muntik nang mabitawan ang bola. Pipito is open for 3. Kapos. Pero sa rebound, hindi na control ni Mangubat ang bola. So time out dito ang mga taga-Palanas at 4:06. Nako, ang bilis. Yes, partner. Pero very slow, low scoring. Oo, yun nga, sabi nga natin, like the game a while ago, yung first quarter, yung mga open shots, it's not converted into points, so that's why mababa yung kanilang percentage on the field goal. But again, maganda din yung, although medyo ganon yung nangyayari, maganda din yung run, smooth pa rin yung run sila, hindi naman masyadong nararattle. But again, ito kanina nakita ko itong coach ng Placer, sinasabihan itong si Endrino na asan yung sets natin? Wala naman ang sets eh. Dapat ando na, may sistema tayo, kunin sa system. Kasi medyo napapaaga yung drive, napapaaga yung lusot. So ito siguro, that's why tumime out dito ang mga taga-Placer. So I think tingnan natin ang magiging adjustments itong mga batang ito in the likes of Gallego and Endrina, partner. Kasi magandang exposure ito for them na hinahayaan sila na nasa loob sila ng kanilang coaches. Pero nagpapakita na talagang batang-bata pa itong Endrina, no? Oo. Yung decision making, partner, medyo ano pa? Yun ang medyo hindi pa masyadong mature. Oo. Pero yun, mature ang tira ni Pipito. Meron na 6 na puntos dito sa larong ito for Palanas. That's, yes, Philip Pipito. Mangubat, sabi niya, doon ka sa may low post para pag nagtira ko, merong rebound. No, nakita ng referee, itong si Racho, na may konting tulak para dito kay, kay Pipito. Huli doon, itong si Racho. I think Racho was a bit frustrated dahil mayroon silang communication ni Mangubat na pinapapost siya tapos biglang ititira ni Mangubat. Ano ba naman yan, sabi niya. Kaya yung gesture na yun out of frustration. At yun, escoran pa sila dito. So, kita natin na huwag naman sana magkaroon ng upset dito. Yan nga, partner. Oo. Namang dito ang Palanas. Pero it will be good for Palanas kung maipapanalo nila ito. Lalo pat wala pa silang naipapanalo kahit isang laro dito sa ating elimination round. Another infraction on the part of Team Placer. Offensive foul dito kay Melvin Botohan on that play. So ito, partner, yung momentum papunta dito sa Palanas ngayon. One-hander is good for Espina. Ayan, coming off the bench. First 2 points, partner, ni Espina dito sa ating ball game. Ito, medyo slow pace ang ating laro, partner, dito. At hindi pa dito kumakana yung mga bigs ng Palanas. Mangubat. Ayan na naman ang tira. So, talagang tira lang ng tira tong si Mangubat. Eramis finds Pipito. Pipito loses the handle, but the ball will stay with them. Dahil huling nahawakan ng mga taga Placer ang bola. Pipito kicks it out. Eramis fires. Short. Rebound, Botohan. Now Mangubat bringing the ball down. Setting this one up, and Gallego has the ball now to Botohan. He can shoot this one, pero malakas ang tira. Rebound, Tambago. Tambago now looking for a man. Now it's Pipito with the ball to Eramis. Eramis fakes. Balik kay Pipito. Pipito now. Tomira. That's quite off balance. Short on that shot. Medyo mabagal, partner, yung rotation ng bola for both teams dito. Now Racho nakahawak ng bola. Binigay sa paint. Nice, good. Yeah, that's a good inside pass. Pero Botohan, medyo nahirapan din doon. Pero nakakuha ng foul pa rin. So, wala dito kay Lampano.
So ito na, mayroong movement. Platoon substitution again, partner, for Team Placer dito. Except for the free throw Shooter. Oo, kasi, pero naka-ready na si Brillo on that substitution. So this is actually the normal first unit, partner. The normal first unit nitong mga taga-Placer. Brillo was the kasunod best player of the ball game sa kanilang last outing. And right now, here we go. Ito na, bagong 5 po ng mga taga-Placer ang nasa loob ngayon. Brillo, itong si Castro, si Escalona, si Bughao and Tarosa. And Tarosa. Tingnan natin kung ano mabiging bago dito for Placer. Ngayong nalalamangan sila dito ng 2 puntos ng mga taga-Palanas. Eramis, that's Espina. Ito Eramis. Binigay kay Pepito. Pepito, handang-handa para sa pasa na yon at para sa tira. And guess what, partner? 8 points na itong si Pepito dito sa ating ball game. Wala siya nung last outing nila. Oo. Against Kataingan. Escalona. Setting this one. Brillo. On top. Now it's Castro. Naghahanap ng mapapasahan. Walang mapasahan. Naghanap ng opening. Wala. And now Espina almost losing that one after Bughao trying to make a steal. Pepito. Dolambano. Malakas ang tira. Rebound ngayon ni Birillo. Tumatakbo. And binigay kay Bughao for the deuce. First 2 points si John Mark Bughao coming from the assist of Brillo. Patakin sa kabila, bawi ka agad. Dito si Lampano, partner. Oo. Escalona. Knowing na papatapos na ang ating first quarter, kaya minadali na yung tira. Pero kahit nasa pagmamadali, hindi pa rin umabot. Dahil nalalamangan pa rin sila dito ng 4 na puntos ng mga taga-Palanas, 16-12. And what are your thoughts, Coach, dito sa unang yugto ng ating ball game? Yun nga, partner, nagkakapaan pa itong dalawang kupunan. No? Yung slow pace na laruan itong dalawang kupunan ay very evident dito sa ating first quarter. But again, for team like Placer, partner, very uncharacteristic yun para sa kanila kasi nasanay ako na strong start itong kanilang ginagawa. But right now, kung mapansin mo, yung second unit, yung naunang pinasok nito ni Coach ng Placer. But again, tingnan natin kung ano yung gusto niya mangyari dito kasi baka gusto niya makita kung ano yung facing ng laro nitong mga taga-Palanas. That's why huli niyang ipapasok or ipuput in itong mga first unit niya, partner. So, but again, that's the strategy of the coaches, partner. So, napakaaga pa naman para sabihin na medyo mali, hindi naman mali yung ginawa niya. Gusto lang siya siguro niya makita kung ano yung runs na ginagawa nitong mga taga-Palanas dito. Kumbaga, he was just testing the waters. Pero para sa akin, kahit yung second unit yung nag-start, they're capable of taking the lead sa first quarter. Pero wala, hindi natin nakita yon. Hindi natin nakita yon sa first quad na ipinasok kanina. Kaya eto na, sa pagpasok natin dito sa second quarter, ito ng usual na starters ang nandito ngayon for Team Placer. Yes, partner, when it comes to rebounding, on that last quarter, 17 rebounds, total rebounds for Team Palanas at 11 lang sa mga taga-Placer. Yun yung sinasabi natin. Medyo mas aggressive in terms of grabbing the boards and box outing itong mga taga-Placer on that last quarter. Pero tingnan natin dito, partner, kasi nga ayan na yung mga medyo malalaki at talagang first unit nitong Placer. Sa mga previous games na cover natin, may mga yung mga upset ang na-experience natin. Yes, oo, yun nga. Dahil medyo lousy ang start ng mga teams, stronger teams, kontra dito sa mga nasa bottom when it comes to standing. Kaya yun, na-upset sila. So, and look at that, partner, another basket for Team Palanas. So, abante dito ng 7 na itong mga taga-Palanas.
So yun nga yung sinasabi mo, partner, baka madala nila all throughout this game yung ginagawa nila na mag-facing. Yan ang mahirap. Look at that. Another easy 2 na rin na naman sana yon para sa mga taga-Palanas. And Iramis was in trouble there. Nakabalik sa kanyang bola at na-score niya after that beautiful pass from Espina. So ayan, we don't want another upset here. Pero okay lang naman din sa atin actually kasi wala naman tayong pinapaboran dito. It will be good on the part of Palanas now that they're at the bottom dito sa ating sa distritong ito. Sila talaga yung nangungulelat dito at talagang kailangan makakuha ng panalo. Yes, partner, sabi nga natin na 4 na panalo sa Placer, wala pang panalo for Palanas. So talagang magiging upset yan, partner, kung makuha ito ng Palanas dito. And again, another fast break situation on the part of Palanas. So is there going to be a deja vu of Milagros and Masbate City? Yun nga, partner, medyo sabi ko nga, doon base sa galawang nakikita ko. Ito lang, yung unang aggressive move na pinakita dito ng Team Placer. So, medyo delikado to pag ganyan ang ginawa nila, no? All throughout the game, ay may maglalagyan sila dito. Itong Palanas is in business. Oo, right now. Oo. So, halos naman, sabi mo nga, mas maganda yung team na walang pressure, no? Parang, wala, kahit matalo kami, nothing to lose. Kahit matalo kami, okay lang sa amin, no? Oo. Pero isang malaking honor para sa kanila ang makabiktima ng at yan. Brown out tayo dito.
Yes, kami po ay nagbabalik matapos ang trip off ng power dito sa loob ng gym, ang Placer Gymnasium. I bet the whole area is Brown out, partner. brown out talaga. And Biglang salamat umitim eh. salamat siguro sa ating genset na handa naman kahit papano. Lalo na dito sa second game natin. We started this we're supposed to start at 3 p.m. kanina on our first game. Kaya lang yun nga, walang power. Kaya inantay natin na magkaroon at nakapag-start tayo 5 past 5. Kaya ngayon ito medyo late tayo pero ganun pa man, exciting naman yung mga laro. And right now we're on the second quarter nitong ating second game ng ating double header sa ating day 18. Ang Placer home team kontra dito sa Palanas. At yun, nakascore doon si Tarosa in transition. Now Pipito has the ball for Palanas. Umikot. Tambano na agawan ng bola nitong si Castro. Tinitrain ni Lenguaje. Wala din nagawa. At ayan, gustong buhusan kaagad ng tubig itong mga taga-Palanas. Ang umuusok pa lang na posibleng sumiklab. Maging apoy, partner. Maging apoy. But again, right now, we have a report from Miss Mabel Echegoyen. Mabel, anong balita dyan? Maayong gabi ka pa, Morgan and Coach Paul, at sa ating mga kasurog. Nagbabalik mula dito sa courtside, Mabel at Chegoyen. We are now witnessing the battle between Team Placer, who wants to maintain their winning streak, against Team Palanas, who wants to finally have their first win. Ayon kay Coach Edsel Baliena ng Team Placer, sisiguraduhan nilang mananalo sila sa larong ito para makakuha na ng sure number 1 spot sa District 3. Hindi man ngayon nakapaglaro sina Palencia, Bolaño at Cabahog dahil may iniindang sakit, ay focus umano sa kanilang game plan ang Team Placer at hindi magyayabang dahil para sa kanila, lahat ng kanilang kalaban ay malakas. Meanwhile, on the side of Team Palanas, Coach Con Abiner says that they will do their best in this ball game. Despite their standing na 0-4, naglalaro sila ngayon ng malinis at maganda. Hindi rin nakapaglaro ang kanilang ilang players na sina Ariscon, Yanson, Loon at Alegre dahil may pasok na sa eskwelahan. Gayunpaman, thankful umano ang Team Palanas na nakapaglaro sila sa isa sa pinakamalaking liga ng basketball sa Bicol Region na Ako Bicol Cup. And that's the latest for now. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Mabel Echegoyen. Nakita mo ba yung fancy pass na yun ni Castro? Yes, partner. To Tarosa? Tarosa. At ayan, magandang pasahan. palitan ang score dito. For Team Palanas, Tambago scoring. So that's, I believe that's the first bucket ni Tambago dito Yes, sa laro ito. partner, first bucket. Castro open, pero he opted to pass to Brillo. Who's at the post, Escalano swings it. Tubughaw, Castro open mula sa corner and hits that 3-point shot. So ayan na. Ball movement on the part of Team Placer on that sequence. And Steve Castro, first 3-pointer at 5 puntos na yan dito sa ating ball game. 3 na lang po ang lamang dito ng mga taga-Palanas. Pipito trying to find an opening. Binigay dito kay Bohonaje. Oh, mataas masyado. Parang tira na din. Uy, what another beautiful pass mula kay Castro. So pinapakitaan tayo dito ng mamang ito, ha. Sabi nyo kanina, walang energy. Ito na yung energy hinahanap nyo. Yun. Good for Team Placer on this second quarter. Steve Castro putting on a show with those passes. And nagmintis doon itong si Lampano. Now Escalano against Bunaje or Lenguaje. And he draws the foul. First personal on Jerwin Lenguaje. So free throws to for Escalona. John Carl Escalona. And isa sa mga pinaka-impressive na guards dito sa District 3, itong si Escalona. Pero mintis yung kanyang unang free throw.
Pasok naman yung pangalawa. First point ni Escalona dito sa ating ball game. Eramis bringing the ball down. At ayan, nakaabang na sa kanya. Itong si Steve Castro. Iray, balik sa laro. Balik kay Eramis ang bola. Eramis. Nabitawan ni Buhani ang pasa na yon. Now, Tarosa. Almost making that bucket and one sana. Kaya lang, ayan, iniluwan ng ring ang bola, but he will be awarded 2 free throws. He will trip to the line. First foul on Edward Eramis dito sa ating ball game. Good strong drive on the part of Giselle Tarosa, partner. And don't look now. Tabla na tayo, partner. Isa pa. Dahil di naman pumasok yung tira. So itong si Tarosa thinking na pumasok yung tira niya. Tama? Mintis yun. Mintis eh. Ito namang si referee Bonano. Oh. Ayun, mintis din yung mga free throws na yon. Now Pipito. Eramis looking for a man. And he opted to dribble, and I guess he dribbled outside. Nandiyan na nga. Turnover the part of Edward Eramis. So medyo natagalan sa kanya yung bola, partner. Wala kasing movement din sa mga kakampi niya na naghahanap siya na sana mapapasahan, kaya he decided to dribble. Kaya lang, nakadribble siya sa labas. Almost intercepting that pass. Nice deflection on the part of Iray. And Mangubat fires another 3. First 3-pointer yan ni Froilan Mangubat at ikalawa for Team Placer dito. Yung kanina, courtesy of Steve Castro. At ayan ang agaw. And now Steve Castro all alone. Siyempre, ililista mo na yan. Yes, partner. Lista na natin yan for Steve Castro. Now, Iray. Ng siyam na puntos. Is in trouble right now. Itong si Iray. Nakalusot siya doon. Nakatira. Pero nagmintis. Nandun si Pipito. Trying to clean up the mess. Pero wala. Now, Escalona finds Steve Castro. 2 steps ahead of itong si Tambago or Lampano. Double again for Team Placer. Lampano missing. For the second try, ganun pa rin. Rebound, Tarosa. Long pass. That's a leak out pass actually. Pero it was deflected by Eramis. He spoiled it. Now, eto na Pipito. Open. Grabe yung concentration. Parang nanalangin muna bago tumira. First 3-pointer nito ni Pipito at first 3-point ng mga taga-Palanas dito, partner. Pero ito si Pipito, grabe ang contribution dito for Team Palanas. 4 na puntos po ang hinahabol at dagdagan mo pa yan. Gawin mong 7 because of that long 3 at the top nitong si Escalona. Eramis. Ganadong maglaro dito si Eramis. Nice bounce pass. But the shot. Hirap talaga itong si Lampano. Creating his own shot. Open. Itong si Castro for 3. And there you go. Back-to-back threes for Placer. Now Pipito. Using the board. Malakas. Now Escalona. Tumira uli ng 3. Muntik na. Pero ayan, rebound itong si Pipito and is bringing it down for Palanas against Brillo. He got stuck. And nandun naman si Eramis for the rescue. And magandang pasahan sa loob. Nice finish on the part of Pipito. Grabe ito si Pipito, partner. 17 points na dito sa ating ball game. So medyo
talaga nung wala siya, no, ito kinakapitalize siya dito ngayon. Mag-i-enjoy siya dito sa larong ito. So, and of course, a good help also for Team Palanas. That's why lamang lang ng single digit itong mga taga-Placer. Courtesy of that shot ni Philip Pipito. Oo. But again, sabi nga natin, partner, yun na, nag-pick up na itong mga taga-Placer dito ng kanilang laro. And itong si Steve Castro, coming off the bench ay talagang mainit dito, partner, sa second quarter. Tama, but the energy is still there for Palanas. Yes, partner. Kahit na lalamangan na sila ngayon, nandun pa rin the same energy na ipinakita nila sa pag-start ng ating game. And right now, malapit na magtapos yung second quarter natin. We only have 1 minute and 44 seconds natitira dito sa ating second quarter. Pero nga, very impressive on the part of Palanas. Na alam nila they are the David and Placer is the Goliath of this game. Pero ganun pa man, talagang they are on a mission to complete the task, whatever the outcome may be. Ito, balik ang bola sa mga taga-Placer dito. Okay, now it's Escalona as usual, bringing it down to Mangubat. Naghahanap ng gusto mapasahan. Tarosa on top. Now it's Castro. Escalona tries to kick it out to Castro. Pero nandun yung depensa. 3 seconds to shoot dito. Ang mga taga... Nakita mo yon? Pwede niyang i-bounce sa likod ni Tambago. Actually. Pero hindi niya naisip yun. Hindi na naisip. Kasi nakakita na tayo dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Twice na ginawa. Kanina sa game ng at saka yung game ng Mobo. Na si Lanusa. Gumawa nun ka. Kanina si Gallego naman for Team Katayngan. Oo. Sabi nga hindi inabot ang isip. Tama. Nakalimutan ko lang, sabi niya. At eto si Castro. Bring it down. 1 minute to go. Pass to the inside was deflected by this guy, Iramis. Now Mangubat. To Brillo. Balik kay Mangubat. He can shoot from that point. But he opted to pass it to inside itong kay Brillo, and Brillo was fouled. So that's the second foul on Edward Iramis dito sa ating ball game. Second personal. Penalty dito itong mga taga-Palanas. So once again, we would like to thank the butihing mayor ng Placer, Mayor Eusebio Dumuran Jr. for a very nice accommodation and pag-welcome niya dito sa atin sa Ako Bicol Cup. And Espino. Mukhang natagalan din si Espino sa bench, no? Yes, partner. Si Espino. Inside pass is good. And nice finish on the part of Pipito, who's been the go-to guy pagdating sa scoring dito sa kupunan ng Palanas. Yes, partner. And itong si Pipito, 19 points na dito sa ating ball game. As you can see, the Mayor, Honorable Mayor Eusebio Dumuran Jr. of Placer. Hello po, sir, sa inyo dyan. Masaya siya, partner, kasi sabi nga natin, wala pang katalo-talo itong team niya. Tama. And of course, So, you can see it from his ayaw ko smiles. sanang banggitin, pero banggitin na rin natin. Salamat po sa palitsyon mo, Mayor. Thank you po. Oo. Yan. Napakabait na Mayor Eusebio Dumuran Jr. Hello po. Okay, and at hindi lang yung yung mga masasarap. Meron din siyang mga pinamimigay na mga din pag halftime, no? pag Nagpapalaro din si Mayor. Nagpapalaro si Mayor. Para sa kanyang mga tao dito sa Placer. So now, we only have 28.7 seconds remaining dito sa ating second quarter before we take a break for the halftime. Tarosa to Castro. Castro against Espina. Castro naghahanap ng mas magandang mapapasahan. Escalona goes to the corner and Mangubat hitting his second triple of this ball game.
Gandang play na ginawa nitong mga taga-Placer on that sequence. So hindi nagmadali and good result yon for Team Placer. Tama, na-utilize nila yung oras. Ano? So, doon mo makikita ang isang team na talagang may sistema at may preparation. Espina, umabot ang tira pero missed the mark on that last attempt dito sa ating first half. So Placer leading by 9 points, 44-35. Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat
Ako Bicol, Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ayan, matapos ang nakakatuwang halftime break, ay nagbabalik tayo dito sa loob ng Placer Gymnasium. And once again, we would like to thank Mayor Eusebio Dumoran Jr. Sa pagbibigay ng kasiyahan kanina sa ating halftime. Okay, pasadahan muna natin ang ating comparative statistics bago natin bitawan ang dalawang teams na ito dito sa ating second half. Yes, partner, for both team Palanas and Placer, bench points very evident kasi yung second unit yung first unit ay naging second unit, so that's why bench point 28 partner for team Placer dito kontra sa dalawa. Points in the paint lamang ang Palanas, partner, courtesy of Pipito. Tama. And also itong sila Iramis. Turnovers lamang dito ang mga taga Palanas, partner. So medyo malaki. Siyam kontra 8, pero isa lang naman yung abante when it comes to turnovers. So, pero dapat i-lessen yan, partner, it comes to second half. Fast break points 22 for Placer, courtesy of Steve Castro, Giselle Tarosa. And of course, second chance points opportunity. Maganda din yung pinapakita ng mga taga-Palanas dito. So, yun ang numbers na titingnan natin comes sa second half. Okay, and we will start from there. So, sige, maraming salamat Coach Paul Sepe. And back to the action dito po sa Placer. So, dito pa rin po yan sa Rodeo, capital of the Philippines, Masbate Province. Ayan, shout out muna habang di pa naman nag-uumpisa yung ating second half kay Jack Sparrow Bayaga. Ayan, Jack Sparrow Bayaga, San Malo, Macau. From, ayan, sige. Maraming salamat watching abroad. Yung mga kasurog natin na nasa abroad ngayon, nanonood. Tambago. Now to Espina dancing with Escalona. Maganda yung pasa, maganda yung play, maganda yung tira. And that's Tambago scoring the first bucket dito sa ating second half. 4 points yan, partner, si Tambago dito sa ating ball game. Now Tarosa. Binigay sa corner kay Mangubat. Now to Brillo. Nakuha pa rin niya yung offensive rebounds pero nabitawan ang bola at nandito na kay Irames ngayon ang possession and he's in trouble. Pero nandun naman ang kanyang kakampi si Tambago para tulungan siya. Espina now to Pepito. Pepito fires and missed. Tarosa. Binigay kay Calona ang bola. Sabi niya, sandali, we will set this up. Ayan, sige. Sabi niya, eto, Tarosa. Nakita si Racho na nag-cut sa ilalim. Pero nabitawan ni Racho ang bola at nagkaagawan doon sa floor. At the ball will stay with Placer. Nice play there. Good inbound play on the part of Placer on that sequence. So, yun ang kailangan, partner. Talagang every opportunity na maka-score, kunin nila yon for Team Placer. Tama. Espina. Ayun, nakalusot doon pero mintis yung kanyang tira. Medyo malamya. Ito naman si Escalona. Ayan, tinesting lang yung tubig kung malalim. At yun na nga, medyo malalim kaya humahon siya. Hindi tumuloy doon. Oo. Right now, ginugulo itong si Espina, nitong si Tarosa. Espina,
almost making that one, pero nandun si Pipito to clean it up para sa kanya. Now Racho, open for 3. Sandali, sabi niya, baka mapagalitan ako ni coach. Siset natin to. And now Escalano doing that thing. Tarosa. Hinihintay ang movement. Mangubat is open for 3. Wala, pero nakadalawang 3 points na yan dito sa larong ito. And right now, nandun si Racho. That shot was challenged, pero no problem for Racho. No problem for Racho. He got the size against Pipito. Now Pipito has the ball. Magandang bounce pass papunta dito kay Eramis, pero Eramis nagmintis. Sayang yun. That's a good backdoor play on the part of Eramis. Escalano. Yes, he was fouled driving to the basket. That's the second foul on Alan Espina on that play, on the driving Escalano. Tarosa will inbound. Now Escalano has the ball. Bili kay Tarosa. Tarosa dancing with Espina. Naagawan. Muntik na, pero nandun si Racho. Binawi ang bola. Pabandang tira. Pasok yun. 6 points itong si Racho dito sa ating ball game. Espina to Pepito. Against Brillo. Now to Tambago. Tambago fires. Nagmintis. Ito na si Brillo. Binigay kay Escalona. Naagaw ni Eramis. Eramis now. Hindi ka anong pumupuntos dito, pero maganda naman yung distribution niya. At yun, bintis na naman. Escalona stops and pops for 3! And yes! Sabi, why not for Escalona? Second triple of the ball game nito ni Escalona at mayroon na siya ditong 7 points, partner. Oo, good game for Escalona. Starting off the bench. Oh yeah, he was not a starter but he came up off the bench. Tarosa. Now Escalona thinking of 3 once again. Short on that one. Masyadong minadali yun Escalona, pero mukhang may go signal naman siya sa coach na tumira ng mga ganong klaseng sa mga ganong klaseng opportunities. Ito si Pipito ang nag-point na dito for Team Palanas. Now Tambago attacking the basket and draws a foul against I think it's Tarosa. At yun na nga, Giselle Tarosa ang tinawagan. It's the first foul on Giselle Tarosa. At itong si Melvin Botohan ay balik na dito sa ating ball game. Tambago sa free throw line. Second try for Audrey Tambago. Pasok ang pangalawa. Now Racho. Binigay kay Castro. Castro now will be the one to take the point. Ngayong nasa labas ay Escalano. Mangubat. Now to Gallego. Gallego. Short on that one. Nakuha ni Pipito ang bola. Pipito na will attack. And no good ang kanyang atake na yon. Nakalusot na sana siya. And now Castro. Behind the back pass to Gallego. Another beautiful dish mula dito kay Castro. Nakakatatlo na siyang mga klaseng pasa. Mga talaga nga. Castro is putting a show dito sa larong ito. Mga mala Magic Johnson na pasa, mga mala Steve Nash, ano? Oo. And ngayon sa NBA, sino ang pumapasa ng mga ganong klase? Ito. Racho. Racho finishing
Naabutan ko kasi partner, yan talaga sila Steve Nash. Oo, Steve Nash, naabutan mo ba si White Chocolate? Oo, si White Chocolate. Oo, Sacramento Kings. Oo. Iba kung plumasa yun eh. Grabe. Pero dito sa era ngayon, sino bang merong ganong klaseng paso? Wala rin akong ma-identify eh. Medyo right now kasi mas maganda kung mas basic, mas maganda. Wala nang masyado mga fancy passes, ano? Huwag pahirapan basketball. Pero it adds colors. It adds color naman sa laro eh. And also, din, yung composure mo. Pwede mong kunin sa mga ganon. Tsaka may mga natural players talaga na ganun kung pumasa eh. Parang sa kanila, hindi naman big issue yun. Pero sa atin as spectators, parang, kaya nga yun? Pero sa kanila, normal lang yun. Normal lang isa. Pero sa atin, fancy na. Lengguahe, umikot-ikot. Binigay kay Iray Jr. Now Iray, ginugulo ni Gallego. To Lengguahe, stops and pops and connects. So medyo may kunting pagbabago sa fluidity nitong Palanas now that Lengguahe and Iray is inside the court. Yes, partner. Medyo magagaling na ball handle for Team Palanas. Gallego. Oh, what a beautiful pass also to Mangubat. So titingnan natin now that mayroong mga bagong guards na nasa loob ng court ngayon. Still Pipito, hindi pa rin pinapalitan dito. Now Lengguahe, binigay kay Pipito. Pipito against Botohan. Hand off kay Lengguahe. Lengguahe alam na kailangan lang tumira. At yun naman, very successful using the board or using the glass itong si Lengguahe. At ito, titigil tayo at mukhang may basa dun sa court. So, meron po dito, nakakalamang po dito ang mga taga-Placer, 59-44. So, kailangan mo lang punasan yung mga basa na yan. Siguro dahil sa pawis din, ano? Yan, kanina partner, medyo umulan kasi. Umulan. We're not sure kung merong mga tulo itong gymnasium. Di lang natin naitanong kung when was this gymnasium was built. Oo. Pero I think medyo konting kalumaan na rin ito. Kung pagbabasehan lang yung flooring nila. Yes, na talagang wood. Talagang yung old school na mga wooden court. No? Oo, old school na wooden court. Pero all in all, maganda po ang gymnasium nitong Placer. Second foul on Jerwin or John Lampano on that play. And mas puno tayo ngayon kumpara nung nakaraang araw na nandito tayo because school days pala yon. Yes, pero ngayon na Sunday, mas maraming tao. Mas maraming tao. Kahit yung mga bata nandito. And Racho hitting those shots from the free throw line. Papasok si Bonahe for Palanas para kay Tambago. Now Lengguahe dancing. Umikot, nakita ang bagong salta na si Bonahe. Pero wala siyang tira doon. Dahil malalaki ang dumidepensa sa kanya. Now Castro. Yan. Take that ball away or taking that ball away from the hands of ayan, na naman. Oops! Kabanggaan doon. At ito namang si Lengguahe readily apologizes to Steve Castro after that bump. Second foul ni Lengguahe sa ating ball game. At inilabas na naman siya at ipinasok itong dalawa na si Eramis and Espina.
So, abante na dito na 19 partner. Itong mga taga-Placer. 19 na yan. Castro working at the post. And he traveled. Si Castro partner na pag nakikita ko naglalaro, napaka-compose, no? Oo. So talagang walang ka-pressure sa kanyang katawan for Team Placer. He was just called for a traveling there dahil normally hindi naman talaga siya pumaposte dahil guard nga siya eh. Kaya yon, masyadong mabilis siya for a post-up move. Mas mabilis yung footwork niya eh. Yung angat ng paa, kaya traveling. Oo. Steve Castro signaling the play. Gallego, balik kay Castro. Castro is open for that 3. Wala. May nakita ang foul ang ating referee sa CJ Sanchez. That's on Philip Pipito. Time out dito. So time out ang naitawag nitong koponan ng Placer at 1:35 na nalalabi po dito sa ating third quarter. At lamang po dito ang mga taga-Placer as expected. Buti na lang at hindi sila nagpadala doon sa sa tendency na magkaroon ng impluwensya doon sa mga previous games na upset games. Ayun naman, maganda din yung call ng coach partner na tingnan muna kung ano yung sitwasyon ng game. Tama. So, although medyo pinakiramdaman muna. Although medyo slow yung start. But alam nila na kung anong capability nila at mukhang hindi talaga sila papayag na mangyari sa kanila ang isang upset. And right now, talagang they are dominating this ball game. Yes, partner. Although sabi nga natin, hindi natin nakikita na nagpe-fade yung intensity at yung energy nitong mga taga-Palanas, pero kulang talaga. Yes, partner. Mapapansin when it comes to the physicality ng game is talagang lamang na lamang itong mga taga-Placer dito. Nice pass. Nice inbound play from the baseline mula dito kay Castro to Botohan. Another good inbound play on the part of Placer on that sequence. Right now, Espina dictating now. Espina gets fouled from behind. And I bet it's going to be Steve Castro. At yun na nga. First personal foul pa lang yan ni Steve Castro dito sa ating ball game. So a good drive on the part of Espina partner on that play. So ito kahit medyo sabi nga natin medyo kinakapos yung mga layups pero tuloy-tuloy pa rin yung talagang pag-drive, yung attempts ni Espina. Sabi nga natin sige lang hangga't hindi mo talaga kasi itira yan, hindi walang posibilidad na pumasok yan eh. So, kaysa naman mag-cause ng turnover. Mas mabuti na talagang i-attempt mo yan. So Castro bringing the ball down slowly but surely. Let's see how sure they are na makascore dito sa sequence na to. At yon, anticipated yung pasa na yon ni Gallego to the inside man. And now Iramis. Oh, that's a nice another point for Pipito. Short jumper for Pipito. Nagawa ng bola, nakuha ng mga nakaputi. Pipito now has the ball. Crossing over against Butuhan. Now Iramis finds the guy in ponytail. Pero ang nakascore doon ay si Bunahe. Or Buhane, rather. And Butuhan was, oh no, that's Bughaw. So John Mark Bughaw nasa free throw line ngayon. Pasok ang unang tira.
So 17 seconds remaining dito po sa third quarter natin. Pasok din ang pangalawa. 4 points yan dito sa ating ball game. Itong si Bughao. Kabilang siya doon sa third string, ano? Yes, partner. Oo. Wala siya sa second string, eh. Okay. That ends our third quarter action. Ako, buti naman, partner. Medyo umulan ng konti kanina at medyo lumamig-lamig ng konti ang hangin. Kanina po ay talagang tagaktak ang init at kami talagang pinagpapawisan dito. But right now, medyo presko na uli ang hangin dahil itong covered court po, kung makikita nyo, merong open space upper part ng mga walls niya dito sa side. Kaya labas-pasok din ang hangin dito. Yes, partner. At yun nga, abante na ng 16 itong mga taga-placer dito. While kanina, ng opening frame, partner, medyo nga sabi nga natin slow start itong dalawang kupunan. But again, second and third quarter, itong mga taga-placer begins to pick up their game. And yung maganda na yung kanilang ball rotation and maganda na din yung conversion when it comes to their field goal. So, that's why nakalalamang dito itong mga taga-placer. Pero nakalamang doon kanina, yung mga taga-Palanas. Oo, first half, partner. At hindi hinayaan na lumala ang sugat nitong mga taga-Placer. Kaya ngayon, sila ngayon ang causing the bleeding for Palanas na still looking for a first possible win dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Endrina to Gallego. And finally, good play again on the part of Team Placer. That's a C play for them. 19-point lead na ang na-enjoy dito ng mga taga-Placer. Endrina bringing the ball down. They started this ball game kanina. Endrina fires a three, short. Nice drive, but short sa tira. Itong si Pipito. Brillo now has the ball. Binigay kay Endrina. Endrina binigay ulit sa corner. Now to Bughao sa wing, left wing, wala. Merong foul na nakita dito ang Melvin Botohan. Ayun, si Botohan ang tinawagan. Medyo may konting tulak doon before the rebound. At ayun, before he got himself into trouble, na ipasa sana ni Espina yung bola. Kaya lang, hindi rin na-control yung pasang yon nitong si Tambago. Gallego to Endrina. Balik kay Endrina at the top. And yung pasa na para kay nakating Endrina, nakuha ni Bughao at si Bughao nakascore and won. So, may kasama pang swerte doon, partner, itong mga taga-Placer on that play. Nakalusot sa kamay ni Endrina, hindi naman nakalusot dito kay Bughao. Kaya eto, meron pa siyang pa-end one dito. Maganda yung shooting niya. Yung, soft touch, partner. Itong si tira niya sa free throw line. Kanina, perfect din siya Lampano loses the ball and now it's Botohan. Brillo swings it to Gallego. Gallego lets it fly and gets it to go. Second three-pointer ni John Peter Gallego. At mayroon na siyang 8 points dito sa ating ball game. Talaga ayun yung makukulit na guards itong Team Placer. Iray finding an opening. Wala.
Ito. With 7 minutes and 40 seconds remaining sa ating ball game. Muntik nang ma-intercept yung or makuha yung pasa na yon. Botohan is open for the corner 3. Pasok din yan! That's just a long 2 dahil nakaapak siya sa linya. But again, partner, ito na. Malaki-laki na talaga ang abante dito ng mga taga-Placer. Repito. Tumira finally itong si Lampano. Pero hindi umabot yung kanyang tira. Kapos. Tumama naman sa ring kaya lang hindi sa mark talaga. Endrina. Tubughaw. Botohan. Libre sa corner. Bumato na naman ang long. And this time it's a 3. Yan ang maganda rin sa mga bigs ng Placer kasi sabi nga natin, they can shoot from the perimeter and also beyond the arc. Yes, partner. So yun na nga. Yun na nga kailangan nila dito gawin. So, ito, sinigurado yun ni Melvin Botohan na talagang 3 points na yun, partner, on that sequence. As you can see, the bench of Team Palanas. Down by 30 big points. 30 points again. So again, 6 minutes and 43 seconds remaining. Good performance on the third quarter and then the fourth quarter. Early going sa fourth quarter itong mga taga-Placer dito. But again, andun na yung sinasabi nga natin, yung willingness, yung effort dito mga taga-Palanas, partner. But again, sabi ko nga, when it comes to physicality and team plays, talagang lamang na lamang itong mga taga-Placer dito. And individual talents na talagang mas lamang itong mga taga-Placer. Gallego, hindi hinayaan itong si Iray na makascore doon. Good defense on the part of Iray Jr. But the ball will stay with Placer. Gallego to Endrina. Endrina. And deflected yung pasa. And now Tambago. Binigay kay Iramis ang bola. Iramas balik kay Tambago. Nahirapan doon. Nakuha nitong si Bughaw. Endrina. Goes all the way. Pero mintis ang kanyang tira. Now Iramis. Can't handle the ball well. Out of bounds yun. And now it's Bughaw. Pwede niya yung itira dyan. At mayroong tira yan. Ayun! Ganda ng backspin ang tira nitong si Bughaw. Kanina pa niya gustong gawin yun, partner. But again, nagantay lang siya ng tamang pagkakataon doon. Right timing. And Pipito wanted to reply pero hindi pumasok ang tira. Yung follow-up ni Lambano, ganun din. Now Brillo tried to get that ball inside to Bughaw pero ayun, magandang pasa yun. Now it's Botohan. Kapos ng tira. Lampano. Na-foul nitong si Brillo. Kenneth Brillo. That's the first foul. The second foul. Kenneth Brillo dito sa ating ball game. Pepito. To Lampano. Lampano will attack. And will still miss. Ang daming attempts din itong si Lampano pero wala, hindi na i-convert. Ayan. Umitin pa, no? Binitin pa sa ere. Sinawsaw pa, sabi mo nga. Isinasawsaw pa, partner. Oo. May dala palang sawsawan ito si Botohan. Mahirap pala itong kalaban. And now, Lenguaje. Inantay yung screen. Tumira. Mintis. Brillo. Nakita na nasa unahan si Botohan pero kapos yung kanyang layup.
Dapat kasi doon si Dawsaw niya partner. Oo. Hindi niya. Ginawa niya kanina. Nagulat siya nandun na sa harap niya yung ring eh. Yung nga eh. So wala na siyang oras para buksan yung sausawan. Sabi mo nga kanina, medyo malalim na. Oo. So ito, wave up, ito si Bughaw. Andrina penetrates and gets the bucket. Oops, banggaan sa may midcourt. Itong si Brillo at si Lingwahe. Natakot ako kay Lingwahe doon, partner. Medyo halos kalahati lang siya. Kalahati lang siya, nagkatawa ni Brillo. Oo. Pero yun na nga, when it comes to the energy, yun nga, yung pagiging, willing, yung effort. Yung willingness to win this game. Nandun pa rin. For Team plus Palanas. Although, 4 minutes lang tayo. Pero they're still playing good. We're talking about Team Palanas. Kahit down sila dito ng mahigit 30. Mahigit 1 buwan ang lamang sa kanila. Ayun, nice play of the Placer guards there. It's the Gallego and Andrina connection. Gallego, parang hindi sila naghahabol dito. Talagang itong dalawang guards, itong Placer partner, makukulit talaga. Tambago hits it. Andrina. To Bughaw. Bughaw finds Andrina sa ilalim. Nice find. Iray. Now to Pipito. Philip Pipito who has been the leading scorer sa kampo ng mga taga-Palanas. Bughaw. Hesitation. Tomira. You know what? I like this guy, Bughaw. Napaka-relax lang pag naglaro. John Mark. I think John Mark Bughaw. I think ito yung secret weapon ng Placer. Placer. Meron siya eh. He rarely miss. And look at that. Ang halos ewan ko kung yung tama ako. I think perfect siya sa free throw eh. Hindi ko pa nakita nagmintis siya sa free throw dito sa larong ito eh. Pepito. 100% on the free throw line. Oh, yun. Sabi ko nga eh. And now, nasa kanya uli ang grabe yung tira na yun. Grabe sa pektos. Lingwahe, binigay kay Pipito. Nandun si Gallego. Nasa harapan niya, pero nakita ni Bonanong Sumatsera. Foul. Abangan ko to partner na si Bughaw. Itong si John Mark Bughaw. Pag na-match nila yung mga talagang team, halimbawa pasok na sila or sa elimination sa second round sa quarterfinals. Yes, partner. Talagang abangan ko ang laro nito ni Bughaw. Yes, duda ko eh. Of course, ako din. Aabangan ko yung laro nitong Team Placer, partner, for sure. Kontra doon sa mga makakapasok din sa District 2 and 1. Quarterfinals. So, ito. 2 minutes, 13 seconds remaining sa ating ball game. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And let us take this opportunity to say hello sa lahat ng mga nagpapa-shoutout sa atin. Shout out sa inyo, dear friends. Ayan, once again kay Jack Sparrow Bayaga. Hello there, salamat sa pagpanonood. Okay, and
Yun, si Andrina still continuing to score kay JD. Ayan. At saka sa Posas family. Magandang gabi. Of course, sa ating Commissioner Lloyd Rivera and kay Ino Rivera. Sir, mga sir, magandang gabi po sa inyong lahat. Our IMBC Operations Head na si Ma'am Russell Oreta. Hello din po, ma'am. Hello po. And again, ito. Yun. That's the first point of Iray partner dito sa ating ball game after ilang attempts. So, ito, this one is for Team Placer. So talaga, congratulations to Team Placer. Still, walang katalo-talo dito sa District 3 partner. Ito namang Palanas ay talagang medyo inaalat dito na may 5 talo na dito sa ating District 3 ako Bicol Cup Masbate. So Placer is the dominant team, the leading team, a top seed. Call it whatever you like. Basta dito sa District 3, sila ang hari. And right now, Bughaw is planning to put an icing on the cake. Let's see. Ayan, para siyang trumpo paikot-ikot. And there you go. That's the icing on the cake. Sabi ko nga sa'yo, abangan ko yung batang yan sa mga matches. Talagang masusubukan ang kanilang individual talents. Yes, partner. Again, medyo nagkakaroon na tayo ng nakikita na clearer natin clearer picture kung sino ang mag-a-advance sa ating second round. But for sure, itong Team Placer ay makakasali na ito for District 3. Tama. Kahit may isa pa silang natitirang games pa rin. No? Manalo at matalo. Malaki na yung chance nila. Doon. Mag-advance. For Team Palanas, congratulations once again. Again, sabi nga natin, lagi naman natin sinasabi, may i-represent pa lang yung inyong municipality ay malaking karangalan na, partner. For those players. They should take pride sa naging performance nila dito sa larong ito. Talagang nakita natin yung energy nandun magmula daw umpisa. Yan nga lang, talagang kapos sila dahil unang-una, outnumbered sila, wawalo lang sila. And when it comes to talent, aminin natin na medyo mas nakakalamang talaga itong mga taga-Placer. Pero also napansin ko din dito sa parte ito ng district, halos na yung ibang teams, they opt to play with their local player lang, no? Kung may mga guest player man sila, doon lang sa pinakamalalapit na munisipyo, nila kinukuha. So, maganda exposure yan for them, partner. But again, sabi nga natin, dito naman sa Ako Bicol Cup, it's your decision naman kung ano yung team composition nyo. Kasi binibigyan natin sila ng leverage kung ano ang gusto nila na i-compose dyan sa team nila. Basta may local players, may guest player, and may national import ka. So, nasa sayo nyo naman yun. But again, for teams na talagang gusto nila na mga locals lang, ang gandahan doon, yung exposure and yung experience na makukuha ng mga players dito. And of course, makikita sila hindi lang dito sa parting ito ng Masbate, but again, sa buong panig ng mundo. Tama. And, napakagandang avenue talaga itong Ako Bicol Cup para sa mga local players ng bawat munisipyo, ng bawat probinsya na mga pinupuntahan natin. And dito nga sa Masbate, yun nga, yung napansin mo na dito, lalong-lalo na dito sa District 3 na talagang halos lahat ng mga teams ay playing local. Pero this is just the season 1. Come season 2, baka mayroong mga pagbabago, mga adjustments sila, baka mayroong mga teams o municipalities na realize na, uy, parang kailangan din natin ng reinforcement. So, malamang ganun din ang mangyari. Just like kanina, yung panalo ng Uson, mukhang they will call for a reinforcement pag dating ng panahon sa mga susunod na season natin or sa pagbabalik natin dito. Natin yung pagkapanalo ng Uson, partner, nagkaroon ng window or chance itong mga taga-Uson to showcase their talent. Oo.
and their, And of course, parang yung Team capabilities. Milagros o Tama. yung kahapon, no? Oo, So, magandang yung Milagros. pinakita nila doon sa game na iyon. Oo. Without Mark Gandol, nag-sign din yung mga guards nila. The likes of Yanga, Alba, and look at that trending shot. Yanga shot. The Yanga shot. Yun ang tawag doon, the Yanga shot. So, sa mga players, kung nakita nyo yun, yung practice na kayo, Yanga shot. Yung mga bata nga, nagpa-practice na yan ng Yanga shot eh. Yun ang bukang bibig nung pagdating pa lang natin dito sa Placer. No? Yung tira na yun ni Yanga. Even the Uson players kanina, parang ginagaya-gaya nila yung tira. Anong tira yun. So, trending yung Yanga shot na yun talaga. Okay, and we're taking a look at the highlights of this ball game ng Placer. They've been very dominant, lalo na pagdating sa late part ng second quarter hanggang sa dumating nga ang oras na nagtapos tayo. Okay, so sa ngayon, we will wrap things up. Okay, bye-bye time for us. Salamat po sa lahat ng ating mga taga-subaybay dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And of course, sa Ako Bicol Cup, maraming salamat. Maraming salamat, Coach Paul Sebe. Isa na namang karangalan na ikaw ay makasama ko dito sa ating programa. Alright, and ipapapasa na po natin. Sige, si Danica na lang ang bahala nito. Danica Garcia, ikaw na. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our Kasurog player of the game, wearing jersey number 40, Kenneth Joe Brillo, who gained 5.6 rebound, 8 assists, 1 steal. Hi Kenneth, magandang gabi sa iyo. Ano ang isa sa mga naging malaking factor sa iyo while on game upon applying your coach's advice kanina? Magandang gabi sa lahat. Una lang, susunod lang kami sa payo ni Coach. Yung mga play namin, naghanda kami para sa doon na sa Masbate City na laro. Ayan, paano ninyo na-maintain yung composure ninyo all throughout the game between Team Palanas? Naghanda lang kami, tapos yung communication namin sa loob ng court, ginalingan lang namin. Ayan, once again, congratulations Team Placer. May mga gusto ka bang batiin? Go ahead. Shout out sa sponsor namin, Sisas. Shout out Don Dumuran, Mayor Don Dumuran sa Placer. Thank you at pamilya ko. Ayan, maraming salamat. And once again, congratulations Team Placer. Feel free to like and subscribe our social media platforms mga kasurog. Ang aming FB page, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, at sa Facebook page ni Rep Saldico. And don't forget also to like, share, and subscribe our YouTube channel and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Magkita-kita po tayo sa Martes, August 20 para naman po sa mga susunod na matchup battle dito lamang sa Ako Bicol Cup Masbate. Once again, this is Danica Garcia, one of your courtside reporter. Magandang gabi and thank you so much.